Sa wakas, pwede ko na ibahagi sa inyo ang mga bagong Poco phones ngayong 2023, ang Poco X5 at ang Poco X5 Pro. Pero sa video na to, hindi muna natin gagawa ng full review dahil aalamin lang muna natin kung anong maaasahan nyo mula sa Poco X5 at gagawin naman natin ang Poco X5 Pro sa ibang video. So simulan muna natin sa quick unboxing. Yeah, I never met someone like you. Oh, to your mama, she a blessing. There's nothing that I would undo. Whenever hits the snooze on you. Always tryna show you something new to you. Only wanna treat you right, never leave your side. Always on my mind, I memorize, fantasize everything but you. Yeah, yeah, falling for you, sweet girl. And your body got my eyes locked. So yun na nga ang quick unboxing natin. Ngayon tingnan na muna natin yung physical aspects nito. Simulan natin sa mga ports. So sa baba, merong microphone, USB-C charging port at down-firing speaker. Sa right side naman, nakalagay ang power button with fingerprint scanner and yung volume rocker. Sa top side naman, meron pa ding IR blaster, noise-canceling microphone, and a headphone jack. Sa kaliwa naman, meron tayong hybrid SIM card slot na pwedeng dual SIM or pwede rin gamitin isang SIM and a micro SD card slot. Now, design-wise, medyo basic lang ang dating ng Poco X5. Sa biglaang tingin pa nga sa camera module, baka mapagkamalan mo pa itong Poco X4 GT kung wala lang yung malaking Poco logo sa top side. Anyway, diretso na tayo agad sa mga key highlights ng phone na to. Ang pinakauna is yung 6.67-inch na AMOLED dot display na merong 120Hz refresh rate. Naka Full HD resolution na rin at certified din ito ng SGS Eye Care certification na ang ibig sabihin lang ay hindi madaling mapapagod ang mga mata nyo kahit may katagalan na ang paggamit nyo sa display. So kahit want to sawa kayong manood ng Netflix or Disney Plus, goods pa din, lalong-lalo na meron na itong Widevine Level 1 which means HD resolution ang mapapanood nyo sa mga streaming services. Para naman sa protection, meron din itong Corning Gorilla Glass 3 at touch sampling rate na 240Hz. Okay din itong gamitin outdoors dahil sa 1200 nits na peak brightness. So kahit nakatutok ang sikat ng araw sa display ng Poco X5, kitang-kita mo pa din ang mga binabasa mo. Susunod naman, meron din itong Snapdragon 695 na chipset. Para sa mga taga-subaybay ng channel ko, alam niyo naman yung feelings ko tungkol sa chipset na to, lalo na pagdating sa camera performance, pero mamaya na natin pag-usapan yan. At para lang magkaroon tayo ng perspective, okay naman ang Snapdragon 695 kung pure performance ang usapan. Mas maganda pa ito kesa sa mga older Snapdragon 700 series except for the Snapdragon 778G. Umaabot ito ng lampas 400,000 ang Antutu benchmark points, so asahan nyong kaya nito na patakbuhin ng mabuti halos lahat ng games na paborito nyong laruin tulad na lang ng Mobile Legends na meron ng high refresh rate at ultra settings out of the box. At sa Call of Duty Mobile naman, pwede nang mag-set ng high graphics at max FPS or very high graphics and very high FPS. Na huwag kayong mag-alala dahil pag-uusapan pa natin ng mas masinsinan ang gaming performance sa full review natin ng Poco X5. Susunod naman, gusto din sanang i-highlight ni Poco ang 48 megapixel triple camera nito pero dahil nga naka Snapdragon 695 ang chipset nito, alam nyo na agad na wala itong 4K 30fps or kahit 1080p 60fps. So you're gonna be stuck with 1080p 30 frames per second pagdating sa video. So asahan yung same level lang ng mga ibang phones na may Snapdragon 695 ang quality ng photos na makukuha nyo dito. Pati na din ng videos. Now kung gusto nyo talaga ng magandang photos and decent 4K 30fps video, I would highly suggest i-check nyo instead yung Poco X5 Pro. Sa usapang battery naman, meron tong big 5,000 mAh na battery capacity and a decent 33-watt charger na aabutin kayo ng about 1 hour and 15 minutes from 0 to 100% net charging time. Ang kinaganda lang ng Snapdragon 695 talaga is that power efficient siya, kaya solid ang battery life nito for a full day or even more depending on your usage. Para naman sa mga iba pang kailangan yung malaman, out of the box, naka MIUI 13 pa lang ang Poco X5. Pero magkakaroon din ito ng MIUI 14 update soon. Just a quick side note, yung Poco X5 Pro naka MIUI 14 na kasi out of the box.
Na physically, nagustuhan ko na thin and light lang itong Poco X5 Plus sa presyong 12,499 para sa mga first 2,000 na orders or para sa early bird rate na 12,999 para sa hindi makakahabol sa first 2,000 orders. I think mas katanggap-tanggap ito para sa isang phone na may Snapdragon 695. Kung limited talaga ang budget nyo and hindi nyo na kayang ma-extend pa sa Poco X5 Pro, this is one of the better value phones kumpara sa mga ibang phones na may Snapdragon 695. Just take note na bawal ito sa gusto ng magandang camera quality. Dahil uulitin ko, may mga limitations talaga ang Snapdragon 695. Na kung gusto nyong mabili to sa halagang 12,499 pesos para sa first 2,000 orders, siguraduhin nyong i-add to cart nyo na yan dyan sa link sa description box. Anyway, kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, meron po akong mga ililink dyan na paniguradong magugustuhan nyo din. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.